Kaway-kaway, SHAKEY'S lovers! Welcome sa ating restaurant series. Gagayahin natin ang perfect na partner ng ating favorite pizza at masasabi kong achieve na achieve! Ang ating SHAKEY'S chicken and Mojos. Para sa ating mga ingredients, soy sauce, chicken seasoning, garlic powder, ground pepper, minced garlic, milk, egg. Para sa ating breading, flour, cornstarch, garlic powder, onion powder, pepper, magic sarap, at salt. Para sa ating mojos, potatoes, 2 eggs, at evap milk. Para sa ating gravy, flour, milk, beef cubes, seasoning, and pepper. Para sa ating garlic mayo dip, minced garlic, all-purpose cream, and mayonnaise. Para sa ating first step, imamarinate muna natin ang chicken. Sa isang bowl, imix muna natin ang 1/2 cup of milk at 5 pieces ng kalamansi juice. And then set aside. 2 tablespoons soy sauce and 2 tablespoons seasoning. One teaspoon pepper at 2 teaspoons garlic powder. At ilagay ang isang buong minced garlic. At kalahati ng magic sarap. Imimix lang nating mabuti. At ilalagay na natin ang chicken mixture. At siguraduhin mapapahira ng lahat ng chicken at kahit sa sulok-sulok. At siguraduhin mapapahira natin ang lahat ng bahagi ng chicken. I-massage ng konti. At kahit sa kasulok-sulukan o sa ilalim ng skin ng chicken ay lagyan pa rin natin ng ating mixture. At haluing mabuti. Hanggang lahat ay malagyan ng ating mixture. At isi-set aside. 12 seconds later. Ay may nakalimutan pala ako. Ang ating DIY na buttermilk. Ang ginawa natin dito ay hinalo natin ang milk at ang kalamansi. Ito ay makakatulong para sa pagiging juicy ng ating SHAKEY'S chicken. Takpan muna natin at i-refrigerate muna ito. Mas maganda kung overnight. Para sa ating chicken breading, paghaluin ang flour at cornstarch. 1 tablespoon garlic powder, 1 tablespoon onion powder, 1 teaspoon pepper na buhos lang, kalahati ng magic sarap kanina, 2 tablespoon salt, mag-adjust na lamang po kayo ng measurement, depende sa kung ilan ang lulutuin yung manok. Kung mapapansin nyo dito sa ating video ay doble ang aking measurement. At ang flour ay gagamitin rin natin para sa ating mojos mamaya. Ready na ang ating chicken. Magpapainit lang tayo ng mantika. Lagyan ng breading mix ang ating mga chicken. At siguraduhin lahat ng kanyang bahagi ay malalagyan nito, kahit sa kasulok-sulukan.
at itaktak para siguradong crispy ang ating chicken. Ngayon, mainit na ang ating oil. Ilalagay na natin ang ating chicken. Hihintayin lang nating maging golden brown ang ating chicken. Makikita mo naman kung luto na ito. Mapapansin nyo mamaya na medyo dark ang ating chicken. Gano'n naman talaga ang itsura ng SHAKEY'S chicken, di ba? At medyo mataas ang timpla ng ating SHAKEY'S chicken. I-check na lang natin from time to time kung luto na ang ilalim ng chicken para maiwasan na masunog ito. At tandaan, huwag masyadong malakas ang apoy at dapat nasa medium heat lang ito. Para sa ating Mojos marinade, ilagay sa isang bowl ang 2 itlog, 4 tablespoons of evaporated milk, at kalahating sachet ng magic sarap. At haluin nating mabuti. Dahil marami po ang Mojos na lulutuin natin, kaya good for 2 recipes ang measurement na ginawa ko. Kung konti lang naman ang inyong patatas, ay 1 egg lang okay na at 2 tablespoons of evaporated milk. Ilulubog lang muna natin sa ating mixture ang ilang patatas sa ating egg. At pagkatapos ay ilalagay na sa flour na ginamit natin sa chicken kanina. At lulutuin sa ating mainit na mantika. Taktak muna at ilalagay sa oil and repeat the procedure. Ito po ang technique natin sa ating flour at egg. Ito po ang technique natin para sa paggawa ng Mojos. Itataktak muna natin ang egg at flour bago ilubog sa oil para di ito mamuo sa ating patatas kapag maluto na. At kung mapapansin nyo, 1 hand para sa wet, at 2nd hand para sa dry, at 3rd hand para sa pagprito. Perfect SHAKEY'S Mojos. Let's go, gravy! Maghanda ng 4 cups ng tubig at ilagay ang beef cubes. Again, 2 po ito dahil madaming gravy ang gagawin ko. So, pwedeng hatiin nyo na lang. 1/2 cup ng gatas
at tunawin ang cornstarch. Pwede nyo rin i-adjust ang cornstarch depende sa kung gusto nyo gaano kalapot ang inyong gravy. Kapag kumulo na at natunaw na ang ating beef cubes, ay ilalagay na natin ang milk at cornstarch mixture. Tutunawin lang ito hanggang ito ay lumapot. Pagkatapos ay lalagyan na ito ng seasoning o kaya toyo para lang maging brown ang kulay ng ating gravy. Kung kulang ang lapot ay dagdagan nyo na lang ito ng cornstarch. Pero tandaan, tunawin muna ang cornstarch sa tubig. At lagyan ng pepper. Meron pang natirang konting-konti sa lata ng gatas kaya inubos ko na para mas masarap. Sayang naman. Para sa ating garlic dip sauce, mayonnaise, kalahati lamang ng pouch na ginamit ko, 1/2 all-purpose cream, konting minced garlic, garlic powder, at least 1 teaspoon for additional flavor, at ang paborito naming paminta. Haluin. Lagyan ng konting salt and sugar. Adjust na lang po sa taste nyo. And lagyan ng spring onion para sa ating additional flavor and color. Ayan! Luto na ang ating SHAKEY'S Chicken and Mojos na siguradong masasarapan kayo dahil gayang-gaya ang itsura at ang kanyang lasa. May kasama pang gravy at garlic dip. Salamat pong muli sa mga nagpadala ng pictures ng kanilang mga niluto. Idol Kuya Rodel Gomez, sa aking kapatid na si Joey Realosa Publico all the way from the US of A, sa pretty YouTuber na si Yana Dolor Asidillo, at sa aming favorite na si Shabet Arsenio. Keep sending your pictures and experiences habang niluluto ang mga recipes natin dahil nakakataba po ng puso. Talagang masiramon. For more easy cooking tips, write down your suggestions in the comment section below. See you in my next Teacher G tutorials. Huwag pong kalimutan i-hit ang like and please subscribe. Mabalos! Thank you.